Miguel Love. Miguel Love shout out. Sa 1 million viewers. Sabi ko na tumamig na. Bakit nagkaganito? Mega Love shout out. Mega Love shout out kapatid Jis Polison. Apre, Mega Love shout out. Walang akyatan mo na, nasa YouTube ako. Kape tayo kapatid. Where na you? Nawala sila mga kapatid ah. Miguel Love shout out sa 2 million in the house. Naayong buntag kaninyong tanan. Okay lang ba yung boses? Di ba masakit sa tinga kapatid? Parang nagluloko naman yung Oh, mag-ingay lang tayo na mag-ingay. Maayong buntag kaninyong tanan. Sobrang init. Bakit? Di ko mapindot to.
may yan na lang kuya, yung kuya Sandy, yung gamitin mo yung hopya, mainit-init kasi may jacket na yan, no? Hindi ko mapindot kasi dito, nawawala ka, oh. Diyan na si Madam Hugot. Bumangon ka na kaya dyan. Tapos magkape. Magkape para magising yung diwa mo. Hindi kay macho jambuato. Ano yan? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Di kami ba to? Para din. Miga love, shout out. Saka lang. Sana all. Bakit ang gagawin? Type palista sa gustong sumali.
Sana yan, note yan. Sa live 2 na nga tayo. Noted na yan kapatid, nalista na yan. Kuya Sandy, maingay pa ba kapatid? Kapatid Jess, maingay pa ba? Galab shout out kapatid, kabiyaheros. Hindi na maingay yung connection na kapatid Jess Polison. Hindi na naglalag kasi kanina na bigla ako nalaglag. Hindi na makabalik kasi kaya nag-live ako ulit. Ganyan sa YouTube eh. Bahala ka dyan. Jima. Go to work. Para makadami. Namumutawi sa bibig. Bumangon ka na dyan, tapos magkape ka, tapos mag-prepare ng makakain mo, mawawala yung mo, hugot. Walang kakaiba ngayon Nasa hugot na si Siksilab Dahil ba sa buhatlog na yan, nagkaganyan siya, paktay na. Mahirap talaga pag may buhatlog. Kuya Sandy, hindi ako makalagay ng jacket. Ano ba ito? Kasi hindi ka na bahala lapag kuya. Kasi si Siksilab, mahirap ano yan? Arkilahin pa natin yan. Limited lang, nasa Saudi. May limit na yung oras. Masakit ba? Pahinaan natin. Okay. Okay na ba? Wala, hindi ko na nga Okay na ba? Okay na, hindi na masakit sa kanya.
Mag-alista at ililista kayo. Magpalis na kayo dun, ha? Huwag kayong ano. Mega. Get out. Ako ngayon naiinitan. Big love shout out sa 4 million in the house. Nyari nyo. Sa YouTube. Ewan ko kung kaya pa ng 1.2 gigabyte. Kaya pa naman siguro. Android na cellphone. Hello? At balik yan. Yun, narito sa ano? Dito sa...
Overtake ako. Mika, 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 Mika. Bakit walang signal? Ha? Guys, may kukunin akong manok. Kayo muna, bahala ka na. Patugtugan ko na muna sana kayo kaso hindi. Kagana. Ano ba ito? Lain ba sa ito?
Hello, Miguel shout out. Kakarating ko lang. Kakarating ko lang. Kumuha ko ng manok. Kakarating ko lang. Mahirap. Kamusta po ang lahat dyan? Nars. Sino si Nars? Hindi pa din natin. Melon corn. Init. Are you okay? Everybody? Inom muna ako ng tubig. Nakakauhaw. Ay! Bigay shout out kapatid Arlene Colanza. Kamusta naman dyan kapatid?
Yan na, may background music na kayo. Kapatid Arlene, baka naman. Baka may ayuda kayo dyan. Padansa na all. In Western Visayas, DJ Jonel, Sagayno Remix.
Wala na. Lubat agad ng cellphone ni Robin. Yeah. Ni Robin, padali. So, bakit? Nasaan? Sinong nawala? Ground. Grounded kasi yun, wow. Na-grounded? Grounded pa ba Kabatid Arlit? Kuhaan mo ko noo. Kuhaan mo. Linisan mo na mabuti ka. Ang live 1 ko parang ano, may grounded na. Lipat ko sa live 1, ito ganun. Dapat sa live.
Six sila kung sino lang yung ano, tao, yung may pinadala na tao, yun lang tamsakan natin sa sunod, di ba? Sa next time, there will be no next time. Nawala kasi ako kanina, may kinuha akong manok.